with the whip. Swang, Swinging with the whip. swang. Swinging with the whip. Hello guys, my name is Carla Agosto. So ang gagawin po natin, ay gagawa tayo ng slime. Fluffy slime. Part 2. So kasi yung una, ano siya. So ang gagawin po natin ay bonggahan natin para bongga na. Sumyot. So yun. Sige, ito na. Ito na po ang mga ingredients na kailangan natin at saka mga utensils na gagamitin natin para bongga na. Sumyot. So yun. Ito na. So kailangan natin ng kailangan natin ng kung ako sa inyo, huwag nyo gagamitin yung brush kasi hindi gumana. Kasi yung gumana ko, oh my god, dahil hindi gumana. Siyempre, hindi makakalimutan ang glue. Kaya ito ng glue, ito na yung pinakamura nakita ko dyan sa kapitbahay namin. So, 10 pesos lang isa yan. Kaya huwag na kayo bumili ng mabahal. Kaya, pwede naman siya sa ibang kunya. Kaya, yun na, glue. Natin ng mixing. Itong pang folder slide lang na to para bongga na. Sumiyot. Ayan o, nakikita mo naman ha. Color. Ito ang gamit ko lang po ay poster pen. Kaya wag na kayo mag-etchos dyan. Basta poster pen. Pwede na yan. Ito po ay paintable. Pwede hindi nyo po siya gamitin. Pero gagamitin ko siya para maging fluffy. Pwede na siyang hindi. Ito po ay galing for originality from America. Ingkit kayo. Kaya maingkit kayo kasi bright pastel to. Original. Mo yun. So, ito na po. So, ito kailangan natin ng ball. So, ilalagay po natin yung glue. So, kailangan po lahat ay milagay. Yan. So, ilalagay po natin yung glue na yan. Lagay na po natin ang glue. Kailangan malagay natin yan. Kailangan i-start. So, maglalagay lang po tayo. That was a fail. Tingnan nyo naman. Bigla na sa pagganganon-ganon ko, nabitawad ko. Tingnan mo naman. Sayang! Sayang! Pinangayan. Pagbayan. So, lalagay lang natin yun. Sayang talaga to. Ayun o, kitang-kita mo yun. Dami-dami na. Pagkatapos natin ilagay ang glue dito sa bowl, so maglalagay na tayo ng shaving cream. So, perfect amount lang kagaya ng glue. So, maglalagay lang tayo. So, yun yung pang mixing ko. Saan na yun? So, nawawala po ang mixing ko. So, ito. Lagyan natin. Kailangan rin natin to. Hanggang ng stir. Mixing tayo. Oh my god, darling. So, okay na po yan. Dami na beshi. Close na natin yan. Let's mixing. Let's mix. So, mimix lang po natin yan. Mimix lang natin yan. Katapos natin i-mix, maglalagay na tayo ng coloring. Ito ay poster paint lamang. At wala kayong pake kasi wala akong food coloring. So, kailangan evenly. Ang color na ito. Yan. Magiging pink na siya. So, mag-add lang tayo hanggang maging perfect pink. Ito lang yung light pink para maging bongga na ang sundo. Okay na yan. Okay na yan. Okay na yan. Mix lang natin hanggang magbongga na yung kulay niya. So, nalagay na natin yung color pink na po siya. So, gusto ko rin yung mag-dark pink. Wait, kukunin lang natin yun. Tapos na yung hala, mag-a-add tayo ng Ariel. So, cut na natin siya. Ako sa inyo, onti-onti ilalagay lahat. So, small amount lang. So, a small amount lang. And mixing. Mix. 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 Mix lang tayo. And add small amount and mix. Add small amount hanggang hindi siya mag-stick. Yun na siya gamitin ng kamay. So, add lang tayo. Magiging slime na siya. Let's take a mix. Like, darling, di pa siya tapo. Pagkatapos ng nagawa ko ng slime. So, ayan nga po siya. Hindi na siya nag-stick. So, ito po ang finished product niya. So, ito po yung finished product. So, papakita ko na po ang finished product. So fluffy. Oh, pak. Oh, pak. Sorry, hindi nagpo-focus ito. Focus natin. Pak talaga. Sabi yun. Pak na pak.
Sorry kung medyo magulo kasi excited na. Look, that's noise. Narinig niyo yun? Ang ganda. Ako lang. So, that's the finished product. So, ayun nga po, maraming salamat po sa lahat na nanood hanggang dulo. So, ito po ang Fluffy Slime. At, comment lang down below kayo kung ano po ang next challenge na gagawin ko. Bye-bye! Don't forget to subscribe my channel, hit the like button, follow me on Instagram and Facebook. Thank you!